bawat isang makakapanood ay makasaksi ng iyong kagandahang loob, ng iyong kabutihan sa pamagitan ng mga salita at paggawa na kanilang matutunghayan. Makaramdam nawa ang aming mga puso na pagsunod namin sa kalooban mo na may laging kapayapaan. Na anuman ang aming mapagdaanan sa buhay, anumang hirap, anumang sakit, meron kaming pag-asa na sa tulong at awa mo kung kami ay makapaglilingkod sa iyo ng matapat, matatapos din ang lahat ng hirap na aming mga pinagdadaanan sa buhay na ito at makakamit namin ng walang hanggang kaligayahan. Bahala ka na po sanang magbasbas at magpala sa mga kaluluwang kinakasangkapan mo sa programang ito. Ikaw na ang bahalang laging gumabay sa amin at magturo ng marapat naming gawin. At laging nananatiling iyo ang lahat ng karangalan at kapurihan magpakailanman. Maraming salamat po, Ama, sa pangalan ng aming dakilang tagapagligtas na si Kristo Jesus. Amen. Magandang gabi po sa inyong lahat. Kami po ang members ng Church of God International. At live po tayo napapanood ngayon dito po sa UNTV 37 at sa official social media account ng Members Church of God International sa Facebook. At naka-livestream din po tayo sa MCGI channel sa YouTube. Ito po ang MCGI. Sa bayang pinagpala, isang binubuklod ng pag-ibig na dakila. Aral ni Kristo'y ibinabandila. Kristiyano ako, Kristiyano tayo, pagmamahalan natin ang patuloy. Sa pangarap lang ng mga ang bayan masikap sa mabubuting
Minsan pa po pagbati ang kapayapaan sa inyong lahat. Ngayong gabi po ay makasama naman natin bilang virtual audience ang ilan sa atin po mga kapatid sa MCGI o ang Members in Church of God International, Apalit, Pampanga Chapter. Naroon po ang ating representative sa Apalit, Pampanga, si Brother Mar Gaston. Brother Mar, magandang gabi po. Magandang gabi po, Kuya. Magandang gabi po sa lahat po ng nanonood sa gabing ito. Saksi po ang mga kapatid sa Apalit Chapter sa pagbabalik loob ng mga kaluluwang na bautismuhan sa araw na ito. Minsan pa, masaya po ang aming mga puso na maging bahagi sa ganito pong gawain. Kaya salamat po sa Diyos, Kuya. Magandang gabi po. Balik po sa inyo. Maraming salamat. Si Brother Arman Kanya pala yan. Diba? Hindi si Brother Arman Kanya yan, hindi si Brother Mar Gaston. Tama ba? Brother Arman, ikaw yan, di ba? Opo, Kuya. Pasensya na. At akala ko, si Brother Mar ngayon. Kaya nagulat din ako dahil alam mo, nasa Nueva Vizcaya si Brother Mar. No? Nandiyan dyan na pala. Si Brother Arman Kanya po mula dyan sa Apalit, Pampanga. Kasama ng ilan sa atin po mga kapatid sa MCGI Apalit, Pampanga Chapter. Kumusta po kayong lahat at pati yung mga nasa virtual audience natin, ilan naman sa kanila makakasama natin po mamaya sa patuloy nating pag-abot sa ating mga kapwa-tao. At tuloy-tuloy po ang ating unay pagkilala sa kabutihan ng Diyos at pagpapasalamat sa lahat ng kanyang mga kabutihan dahil sa minsan pa ang ating din pagbati sa mga bagong bautismo nating mga kapatid kanina sa ating po na mass baptism. At salamat din po sa patuloy ninyong pagsubaybay sa ating mga programa dito po sa UNTV at sa lahat ng mga social media platforms kung saan mapapanood ninyo ang mga programa at mga video uploads pagtalakay natin ng iba't ibang mga bagay na may kinalaman sa ating pananampalataya sa ating pong MCGI channel. At kami patuloy rin nag-aanyaya sa inyo na paki-like, share and subscribe po ang ating MCGI channel. Marami po kayong makikita ang mga pagtalakay tungkol sa iba't ibang bagay ng buhay na maaari nating mapakinabangan. Ibig nating mailapat ang ating mga pamumuhay ayon sa Ebanghelyo ng ating Panginoong Hesukristo. Mga katwirang sinasabi po ng banal na kasulatan. Minsan ba nasabi nyo na din po sa sarili nyo na parang napakabilis ng oras, parang kahapon lang, Lunes, ngayon ay Biyernes na naman. Bukas ay Sabado na naman, parang konting kurap lang. Andyan na naman at tapos na naman po ang isang panibagong buwan. Paano ho bang pinakakahuluganan ng science kung ang pag-uusap po ay siyensya? Yung time at yung panahon o yung oras o panahon at ano ba ang sinasabi ng banal na kasulatan tungkol dito? What is time? Lahat tayo ay pamilyar sa konsepto ng oras at napapailalim sa bawat panahon, segundo, minuto, oras, araw, linggo, buwan at taon. Bawat pitik ng kamay ng orasan ay paalala sa atin na ang panahon ay lumilipas at hindi na maibabalik pa. Pero ang persepsyon sa oras ay maaaring mag-iba at maaaring naranasan mo na rin ito. Hindi ba parang napakabilis ng oras kapag tayo ay naaaliw o nag-e-enjoy? At parang napakabagal naman kapag tayo ay naghihintay o bored. Maraming pag-aaral ang lumabas na nang magsimula ang pandemya, naapektuhan din ang psikolohikal na persepsyon ng mga tao sa oras. Para sa mga taong abala at socially active, naging mabilis ang takbo ng panahon kahit pa pandemya. Samantalang ang mga taong walang masyadong activity at nakaramdam ng stress at anxiety, mas bumagal ang oras para sa kanila. Nag-iiba rin ang experience natin sa oras sa bawat yugto ng ating mga buhay. Para sa mga bata, ang oras ay napakahaba at samantalang tayo ay patanda naman ng patanda, tila ba bumibilis din ang takbo ng panahon. Pinatunayan ng mga siyentipiko ang teoryang ito sa kanilang pag-aaral. Para sa mga bata,
Panibagong eksperyensya ang lahat ng mga bagay kaya tila matagal ang takbo ng oras para sa kanila. Pero habang tayo ay tumatanda, naiipon sa ating memorya ang bawat bagay na nakikita o nararanasan natin. At habang napapamilyar tayo dala ng ating karanasan, bumibilis naman ang nagiging persepsyon natin sa panahon. Ano man ang maging persepsyon natin dito, mananatili ang isang katotohanang ang bawat oras ay mahalaga. At kapag ito ay lumipas na, hindi mo na ito maibabalik pa. Ang Diyos ang namamahala ng panahon. Siya ang nagseset ng panahon. Nakakita ka ng isang panahon na meron kang opportunity gumawa ng mabuti. Utos niyang gumawa ng mabuti sa tamang panahon. Ano ibig sabihin? Pag nakakita ka ng panahon na makakagawa ka ng mabuti, ano ibig sabihin nun? Sinasabi sa'yo ng Diyos, eto yon, panahon to. Gawin mo to. Inuutos ko sa'yo, itong oras na ito, gawin mo yan. Di ba ganon? Basahin natin ang 3:27-28 ng Kawikaan. Huwag mong ikait ang mabuti sa kinauukulan pagka nasa kapangyarihan ng iyong kamay na ito'y gawin. Huwag mong sabihin sa iyong kapwa, yumaon ka at bumalik uli at bukas ay magbibigay ako pagka ikaw ay mayroon. Ayon. Ang liwanag ano? Ang sabi, huwag mong ikait ang mabuti sa kinauukulan pagka nasa kapangyarihan ng iyong kamay na ito'y gawin. Kasi ang sabi dun sa 6 ng Galasya, samantalang tayo may pagkakataon, magsigawa tayo ng mabuti. Utos ng Diyos yung gumawa tayo ng mabuti. Kailan mo gagawin? Ang time, ang panahon, may nagseset ang Diyos. Ang Diyos ang nagbibigay ng okasyon para makagawa ka ng mabuti. Kung paanong si Satanas nagsisingit ng okasyon para makagawa ka ng masama, ang Ama sa Langit naglalagay ng okasyon para makagawa ka ng mabuti. Sa oras na yon, merong nangangailangan ng mabuting gagawin mo. Huwag mong ikait ang mabuti sa kinauukulan. Pag nasa kapangyarihan ng iyong kamay na ito'y gawin. Ibig sabihin sa oras na yon, Sis Luz, para kang kinakausap ng Diyos, gawin mo. Alam mo yan, ha? Sinabi ko na sa iyo yan. Ayan na, dumating na pagkakataon. Merong nangungutang sa iyo. Walang pambili ng bigas. Bigyan mo sa ng hihingi. Huwag mong tatalikdan ang nangungutang. 5.42, Sis Luz. Bigyan mo ang sa iyo'y humihingi at huwag mong talikdan ang sa iyo'y nangungutang. Dumating yung pagkakataon na may nanghihingi. No? Kinakausap ka ng Diyos. Ayan, sabi ko sa iyo, ha? Bigyan mo humihingi. Humihingi yan, oh. May pagkakataon ka, may ibibigay ka pa. Anong gagawin mo ngayon? Di ba parang naramdaman mo sa oras na yung kinakausap ka ng Diyos? Yung opportunity ang nagpapakilala sa'yo na sa oras na yon, kinakausap ka ng Diyos. Gawin mo yung kanyang pinapagawa. At sabi nga po sa sulat ng apostol si Pablo sa Epeso 5:16, samantalahin natin ang panahon sapagkat ang mga araw ay masasama. Kaya ang sasamantalahin naman natin ay yung paggawa ng kabutihan na sinasabi nga ni Brother Eli na samantalang tayo'y may pagkakataon, gumawa tayo ng mabuti sa lahat. Kaya samantalahin natin habang tayo may panahon, meron tayong pagkakataon, yung opportunity na ibinibigay ng Diyos sa atin na tayo ay makagawa ng kabutihan ay huwag nating pabayaang makalagpas. Kung hindi, sa bawat pagkakataon na nasa kapangyarihan ng ating mga kamay na gumawa ng kabutihan, sabi nga ni Brother Eli, gawin natin at huwag nating ipagkait ang mabuti sa kinauukulan kung tayo ay mayroong kapangyarihang ito ay ating magawa. Yan po ay ilan sa mga pagtalakay na atin pong ginagawa sa atin pong MCGI channel. At kung ibig ninyong malaman pa ang iba't ibang mga bagay tungkol po sa members ng Church of God International,
ay maaari po kayong mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa atin pong MCGI channel. Ang Church of God po na ating ipinangangaral ay ang parehong iglesia ng Diyos na kung saan ang apostol na si Pablo ay tinawag. Yung mga panuntunan, yung mga pag-uugali na itinuro ng apostol na si Pablo na tinawag sa loob ng iglesia ng Diyos. Ang sabi niya, si Pablo ang wika sa 1 ng Korinto. Si Pablo na tinawag na maging apostol ni Jesucristo sa pamamagitan ng kalooban ng Diyos at si Sostenes na ating kapatid sa iglesia ng Diyos na nasa Korinto. Si Pablo po ay tinawag sa loob ng iglesia ng Diyos. At sa loob ng iglesia ng Diyos, ang sabi niya, sa makatwid bagay sa mga pinapaging banal kay Kristo Jesus, na tinawag na mga banal, kasama ng lahat ng mga nagsisitawag sa bawat dako, sa pangalan ng ating Panginoong Jesucristo na kanila at ating Panginoon. Kaya po, kung ibig nating makisama doon sa mga tinawag na magbanal, ay sumama tayo din doon sa sinamahan ni Pablo. Si Pablo ay tinawag sa loob ng iglesia ng Diyos, na ang iglesia ng Diyos na pinagtawagan kay Pablo ay pagawaan ng kabanalan. Sa mga pinapaging banal kay Kristo Jesus, tinawag na mga banal na kasama ng lahat ng mga nagsisitawag sa bawat dako. At sa loob po ng pagsasama-samang ito ay itinuturo ang mga aral at mga katwiran kagaya ng pag-uugali na kung Diyos. Sa 3:15 ng unang Timoteo, kung ako ang wika'y magluwat ng mahabang panahon, ay upang maalaman mo kung paano ang dapat sa mga tao na ugaliin nila sa bahay ng Diyos, na siyang iglesia ng Diyos na buhay at haligi at saligan ng katotohanan. Sa iglesia po pala ng Diyos kung saan si Pablo ay tinawag, ay mayroon siyang sinasabing mga pag-uugali na dapat na siyang makita at gawin sa mga tinawag para magbanal doon sa bahay ng Diyos na siyang iglesia ng Diyos. At yun po ang ating tinatalakay, mga iba't ibang mga aral, pag-uugali na dapat na makita sa loob ng bahay ng Diyos. Sapagkat hindi naman ang tagapakinig lamang ng kautusan ang inaaring ganap. Sabi ni Pablo naman sa 2:13 ng Roma, sapagkat hindi ang mga tagapakinig ng kautusan ang siyang mga ganap sa harapan ng Diyos, kundi ang nangagsisitalima sa kautusan ay aariing mga ganap. At dahil diyan, na naipakikita ang kahalagahan ng pagtalibas sa kautusan, ang sabi ng ating Panginoong Jesucristo sa 28 at 20 ng Mateo, ituro nyo ang wika sa kanila na kanilang ganapin ang lahat ng mga bagay na iniuutos ko sa inyo. At narito, ako'y sumasa inyong palagi hanggang sa katapusan ng panahon. Kung ibig nyo pong mapakinggan, malaman ang mga aral at mga doktrin Panginoong Jesucristo na itinuturo sa loob ng Church of God International, kami po ay nag-aanyaya sa inyo sa darating na September 5, kung loloobin po ng Panginoon at isasapit, muli pong magbubukas ang ating pong mass indoctrination. Yan po ay pag-aaral ng mga doktrina ng ating Panginoong Jesucristo. Mga aral na tinutupad sa loob ng Iglesia ng Diyos kung saan ang apostol na si Pablo ay tinawag at nagturo ng pag-uugali na dapat ugaliin sa loob ng bahay ng Diyos. Ulitin natin ang sinasabi niya doon sa unang Timoteo 3:15. Kung ako'y magluwat ng mahabang panahon, ay upang maalaman mo kung paano ang dapat sa mga tao na ugaliin nila sa bahay ng Diyos, na siyang iglesia ng Diyos na buhay at haligi at saligan ng katotohanan. Kaya po ang ating magiging batayan ay ang mga aral at mga katwiran na dapat na maging ugali sa loob ng bahay ng Diyos sa pamamagitan po ng pagtuturo ng mga banal na kasulatan
Sabi nga ni Pablo sa kanyang tagubilin kay Timoteo, doon sa 3 at 15 naman ng ikalawang Timoteo, mula ang wika sa pagkasanggol, ay iyong nalalaman ang mga banal na kasulatan na makapagpapadunong sa iyo sa ikaliligtas sa magitan ng kaya kay Kristo Jesus. Ang lahat ng mga kasulatan na kinasihan ng Diyos ay mapapakinabangan din naman sa pagtutuway sa ikatututo na nasa katwiran, upang ang tao ng Diyos ay maging sakdal, tinuruang lubos sa lahat ng mga gawang mabuti. Kaya ang mga gawaing dapat na gawin sa loob ng bahay ng Diyos ay itinuturo batay sa mga aral na nakasulat sa banal na kasulatan, kung paanong ibig ng Panginoong Hesukristo na ating maganap ang kaniyang mga kautusan. Ang sabi nga ni Pablo, kung iniisip ni numan ang wika na siya ay propeta o ayon sa Espiritu sa 14:37 ng unang Korinto, kilalanin niya ang mga bagay na sa inyo'y isinusulat ko na pawang utos ng Panginoon. Ang atin pong magiging batayan ng mga utos na ating tutuparin, utos ng ating Panginoong Hesukristo na dapat na gawin sa bahay ng Diyos, na siyang iglesia ng Diyos, ay ang mga bagay na ipinasulat ng Diyos. Ang mga katwiran, ang mga aral, mga bagay na kinasihan ng Diyos na masulat sa banal na kasulatan, siyang atin pong sa tulong ng Diyos ay pinag-aaralan at hindi natin inilalabas doon. Sabi nga ni Pablo sa 4 at 6 ng unang Korinto, ang mga bagay ang wikang ito, mga kapatid, ay inianyo ko sa halimbawa sa aking sarili at kay Apolos dahil sa inyo, upang sa amin ay mga tuto kayo na huwag magsihigit sa mga bagay na nangasusulat, upang ang sino man sa inyo ay huwag magpalalo ang isa laban sa iba. Buklatin po natin ang ating mga Biblia at atin pong subaybayan. Pakinggan po ninyo, kami po ay nag-aanyaya, minsan pa makinig lang po kayo at kayo na po ang mag-aral at buklatin natin ang ating mga banal na kasulatan, ang ating mga Biblia. Tingnan natin kung nabasa na ba natin ang mga bagay na ito. At kung ating namang pinaniniwalaan, ito ba ay ating ginagawa na sa ating mga buhay. Siyang atin po namang maging panuntunan at hindi po tayo magsisisi, sapagkat ang mga panuntunang sinulat sa banal na kasulatan ay siyang magiging gabay natin upang magawa natin ang kalooban ng Panginoon. Sinasabi po na ang mga teachers o mga guro sa paaralan ang itinuturing na pangalawang magulang ng ating mga anak. Alam nyo kung minsan mas marami pa nga pong pagkukwentahin mo, no? Mas marami pang panahon na mas marami ang kanilang encounter sa kanilang mga teachers. At nagtanong po tayo sa ilan sa ating mga kababayan kung paano ba magiging isang mabuting guro sa paaralan. Narito po ang kanilang mga sagot at pakinggan din naman natin kung ano ang katwiran na sinasabi ng banal na kasulatan tungkol dito. Para sa akin, yung isang mabuting guro ay yung nakapagbibigay ng kung anong kinakailangan na malaman ng mga estudyante, paghahanda ng mga venue, kung saan conducive yung learning. Ang pagiging isang guro, hindi lang sa classroom. Kailangan meron kang time sa pamilya din. Kailangan balansihin. At higit sa lahat, ma-measure mo ang isang pagiging mabuting guro kung sa ilang taon na babalik sa iyo yung mag-aaral at magpapasalamat sa iyo. Kaya gaya ng experience ko,
na after 25 years, hinanap talaga kami para mabigyan ng parangal. Dalawa kami dito na teacher, so hindi namin expect na nakabigay kami ng impact sa kanila. So yan ang kinoconsider ko na naging isang mabuting guro ako. For me, ang pagiging mabuting guro ay laging isinasa puso ang kanyang ginawa, no? So ako as a guidance counselor and at the same time I am also a teacher, I always put a big heart in everything that I will do. I should be a good example to our students, and at the same time I should always inspire not only our learners but also our teachers to always save souls. That would mean that you inspire someone, you change someone, and with that, inculcating good values to your students or learners, you'll be able to produce well-educated students with your students will be able to learn. Your students will be able to learn. Your children will love to go to school. Devote your time, your emotion, even beyond office hours for the sake of your students. To be a good teacher, you should master your lessons. For me, the person must have the heart for it. I know the hardships that they go through, especially in the public school. I know the hardships that our applicants go through, especially in public schools. For me, a good teacher is like a good mother who's always there and always supporting the children, not only in their material needs. We should always be there if they have problems. We should always check on them because you're a teacher. I believe that being a good teacher cannot be achieved in a short period of time. You need a lot of studies and efforts to give a good future for our children. The parents should be the first teachers to our students. While they're young, teach them what is right. Because they will bear it with them until they grow up. So while they are young, teach them good things. And even if they grow up, they will still possess it for them to become good citizens. Being a good teacher, first of all, is by doing the commandments of God that we learned from the Bible. And secondly, submitting to the laws of the government. As teachers, there are professional traits that we follow. We portray that to the children. So the good things we know that will be for their good, let us not refuse to give it to them. You see, there are individual differences. Children have their own intelligence quotient, so we should use mercy. Being a good teacher is not only confined within the four corners of the schoolroom. Now we have a health crisis. Many students are experiencing depression and other forms of mental concerns. I will be a good teacher if in a humble way I can help those people continue to bring hope, because at the end of the day, there will always be light at the end of the tunnel. See that what you're preaching is also what you're doing. And let us not forget to always pray and to entrust to God all our works. A good teacher, or the good teacher, is the Lord Jesus Christ and the Father. If we're going to
ascribe a category to a person according to Romans 2:20, an instructor of the foolish, a teacher of babes, which has the form of knowledge and of the truth in the law. Thou therefore which teachest another, teachest thou not thyself? Thou that preach a man should not steal, dost thou steal? Here St. Paul wants to show that primary for a teacher, you are the first one who should be learning what you're teaching others. If we're teaching respect and love, concern, being peaceful, we don't want violence. Violence should not be seen in us. First of all, I know of teachers who, when they got angry, they threw erasers at their students or chalk and cursed them. So the act of violence starts with the teacher, which is a bad example to students. Always being angry, always yelling, as if you're a dictator or you're superior in every way, that is not good to see in a teacher. You are in your own composure. A teacher should always be in his own composure. Because it says in the Bible that the anger of a fool is easily manifested, but a wise person controls his anger. Man naturally gets angry, but it is evil to be angry, as though the king got angry. But we are not kings. 29 verse 11 of Proverbs, it says, a fool utters all his mind, but a wise man keeps it in till afterwards. Just because you are a teacher or you have power, not because you're a teacher or you have power over your students, you're going to vent your anger all in one moment. Since they're your students, you're thinking you can do everything. And you curse even the parents and you say grievous words to them. No. As mentors, obedience to the doctrines in the scriptures should be seen in us first. As a teacher, maintain humility and meekness as a teacher. Jesus Christ is a teacher, a great teacher. He said, "Come unto me, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn of me, for I am meek and lowly in heart, and you shall find rest unto your souls." The greatest teacher of all time that this earth had seen is meek. Keep in mind, a teacher is a teacher. Whatever you do, wherever you are, whether you're at home, whether you're sleeping, walking, talking, you are a teacher. And you must always be conscious that you're a teacher. A teacher is an example. People will learn from your acts, your actions, the way you speak, in the way you dress yourself up, the way you move, the way you dress yourself, in the way you talk, or the manner or the way you talk, or the manner you talk. The person of a teacher is a teacher. The entire person or being of a teacher is a teacher. Even his character must teach others. So, you can be living examples of the Lord Jesus Christ. At minsan po ang ating pag-aanyaya sa lahat ng ating mga taga-subaybay.
na atin pong And once again, we are inviting our followers to follow the discussions about life on MCGI channel. You can like, share, and subscribe to MCGI channel at sa iba't ibang mga social media platforms. and the programs on UNTV and social media platforms that we are promoting, that the Members Church of God International or MCGI is promoting. Maaari naman ninyo pong mapanood, kagaya ng ang dating daan, Truth in Focus, at iba pa pong mga pagtalakay ng mga katwiran na sinasabi sa Truth in Focus. sa ating pong Also, Kristiyano drama ngayong gabi, paano ba maging isang on mabuting Cristiano anak drama, sa magulang? At how paano does naman one maging isang become a good mabuting child to his magulang parents? sa anak? And Ano how sa does magiging one become a good sentro at parent kamay ng istorya ng to ating his pong child? pagsasadula That will tungkol sa be pagmamahal ng anak at ng magulang sa the ating pong story Kristiyano drama. on Cristiano drama. Ma, ako po ulit to. Ang bunso mo, It's me si again, Jason. Jason. Miss na kita, Ma. I miss you, ma. Ang dami And na nangyari na hindi mo na alam. many things have happened that you don't know anymore. Malapit nang maging ganap na filmmaker. Your son is going to be a Di ba filmmaker. sabi ko sa'yo dati, Didn't I tell you gagawin before ang buhay mo. that I'm going to make a movie out of your life? Malapit na mangyari yun. And it's about to happen. Isa sa mga final requirements ko sa school. One of my final requirements in school was to make a documentary. Ano ang definition? Our topic is, Mabuting magulang. what is the definition of a good parent? Sila tito, saka sila tita, ang mga respondents ko. Kasi My aunts and uncles are my respondents because I cannot interview you anymore. sayang daw wala ka dun. My aunt said Dahil marami kang maiambag sa topic ko. they wished Pero you were here because you have much to add to my topic. But I disagree. I can feel that you're there. tita, aalala kita. Whenever I see them, I remember you. Mabait na Aunt Lisa said, a good parent is patient. No matter how hard-headed or insistent your child is, you will still be patient to him. Sabi ni Tita Joyce, ang mabait na magulang. Aunt Joyce Ann said, a good parent is industrious, diligent, provides for the needs of his children, Laging thankful ko anong meron. thinks of the welfare of his children, and always thankful. Uncle Renan said he should know how to instill discipline so that when a child grows up, he is not a problem to society. Ang mabait na magulang daw. While another uncle said a good parent Higit sa lahat, sabi nilang most of all, Ang katangian ng isang magulang the characteristic of a good parent tuturuan ka. is that he should teach you and guide you, Ginagabayan ng aral ng Diyos. raise you up and guide you with the doctrines of God. isa lang ang nakikita kong papasok sa lahat ng criteria. With all their answers, I can find only one who will pass all the criteria, and that's you. Ikaw yung hindi nagpahinga You're the one who does not rest, para lang matugunan ang mga pangangailangan ng magkakapatid. so you could provide for our needs. Ikaw yung You're the one hindi nag-aalinlangan na sawayin ako. who did not hesitate to reprove me, to discipline, for me to learn. Oo, Yes, tama rin naman si Tito Mel.
Uncle Mel is right. Di ko rin malilimutan ang mga I will not forget your delicious cooking. Sa buong buhay ko, Ma, In my entire life, di ko marinig sa'yo na ako muna. Pwes, ako na lang ang magsasabi nun. never have I heard you. It's me first. Sa mga kuya-kuya ko. Well, let me be the one to say it. Lalahanan sila I will take care of my brothers. At ma, And Ma, ikaw ang nagturo sa akin you're the one who taught me magpasalamat sa mga bagay. to whom I should give thanks for all these things. Ako muna ang magpapatuloy sa mga nasimulan mong mabuti sa kapwa. I am the one who will continue to do the good things you started doing to our fellow men. Labis kong ipinagpapasalamat sa Diyos. I am very thankful to God Aking ina. that you are my mother. Ma, Ma, mahal na mahal kita. I love you very, very, very much. At alam mo yun. And I know that you know that. Alam mo yun. I know that you know that. Ikaw ang pinaka-the best na mommy for me. You are the best mommy for me. Who are you? Kahit hindi mo na ako kilala. Even if you don't know me anymore. Ako na muna ang papahala sa'yo. Ma, I will take care of you. Ganon din naman sa magulang. It is the same thing with parents. You respect your parents because it pleases God. You're leading your child. You're patient with him. You work for your beloved child because it is a commandment of God for you. You are doing it not because of your child only, but because of God. And if that is the center or focus of our works, our reward will not be gone because it is God who's doing that. It says in Ephesians 6 verse 8, knowing that any good thing that a man does, the same shall he receive of the Lord, whether he be bond or free. So if we are going to do the doctrine, because it is a commandment of God for us, we're not doing it because of that person. We love him not for his sake only. We love him because it was commanded by God to love him. We respect our parents because it was commanded by God to do it for us to please the Lord. We obey because we are able to please the Lord first of all, and then your parent, and then your child. It is good to please them, but the very first one we should please is God. And those are the works that have a reward. And the justice of God prevails
there. And if it is the justice of God that prevails, it will remain in us. We will not have serious problems in our relationships as parent and children. Because you have mutual respect, you have mutual understanding, mutual care, you have love for one another, you have mutual regard for one another. Because that is a commandment of God. I hope that the center of our work is that we are inviting you this coming September 5. It's a Monday. It's the start of another study of the doctrines of the Lord Jesus Christ. And we are inviting you to it. That will be our next mass indoctrination. We're going to study the doctrines of God in the Holy Scriptures. Let us continue to follow our social media accounts and UNTV. Now, we did a social experiment. If a blind person approaches you and wants smaller bills for his big bill, and he cannot distinguish between a 20 peso bill and a 100 peso bill, let us find out the reaction of our fellow men in our social experiment. Kailangan ko pa palang ipabara itong 20 pesos ko. Ayo. Ayo po. Ayo. Magpa. Pwede magpa. Kinsilyuhi ako. 20 tibe? Wala mo ka? 20 na ako. Kinsilyuhi palihong. Pinta sana. Ha? Pinta na. Pinta? Kami tag 20-20. Ah, 50. Pwede 50. Oo. Sige po. Salamat po. Kabalo na ko mag-nasay ko ano buta. Naluoy ko din siya. Basta maligsan ba ana kadi sa kita. Kung muloy siya ang muna na iyang kahimtang dapat maluoy ta siya. Ambot lang uban ma'am di murag dili parehas ng uban. Kay ang uban mahadlok sila ana. Naay pasagdi lang na ay. Pwede ko mag-paksinsilyo, ma'am? Sinsilyo yun akong 20, ma'am. 20 walang trip ni. Ay, hala, mo ba? Di ba, sinsilyo na lang ko, ma'am. Pamilitin ako. 20 sir. 50 20 din please. Asang 50 ani, ma'am? Akin ni. 20. 5. Okay. Okay po, ma'am. Okay na yan man siya nga. Ma'am, pakambyo ko. Palayo ko kambyo niya akong 20 na ko. 100 ba ni sir? Nya, alam nga naman pulog ka ng atikon pa na ko siya nga 100 ba yung kwarta niya. Ako gud ang normal niya, dili man siya gaan sa buot. Kung kita man ang normal, kita man nakabalungan sa tama, correct na lang nato. Kita man nakakita. Ay,
Asa ka man to? Magpakambyo ko, kuya. Kambyo? Nakay, na ako 20 be? 20? Oo. Insulyo akong 20. 20, sa gatos mo na. Oh, sa gatos yun eh. Sorry. Pakikambyo na ako. Asa mo na ka mga ato? Sakay ka? Oo, unta. 50 ni. Opo. Yes. 20. 30. 40. Kulang yung cheese. Kulang pa G. Tingko na lang. Salamat kayo, te. Tama na. Ay, salamat po. Kailan ka na? Opo. Salamat sa Diyos. Asa makasakay? Yara po, matusak ko dyan sa kong kaila. Nalapas mong gugulo. Sige po. Thank you po. Dini, atom to sa ngadto niya himbalik. Nya pagbalik niya, gipangutanan niya mo, asa ka? Insa magpakambyo lang ko. Kupil man insa 20. Dili man na ingon siya, dili man na 20, isa gatos mo na. Insa ka isa kay manggod na ko pasahe. Looy. Nawalay ka uban. Tungod di pa siya kakita. Dili pa siya kamao nya dugangan pa na naglakaw-lakaw siya ra isa. Makaluluoy siya kung pasagdahan. Pamasahe gud niya. Nya tinuntuhan lang sa uban, luoy kaayo. Yung sa unta ang himuon sa bantaw na nagpuyo sa dapit kalsada ninda. Tabangan po nila ang tao na yun ana. Buta, kinilemos, tabangan nila. Inana po din mga taong uban makakuha niya, katubang, dili binuangan. Puro kay inana, imurang binuangan, dili po inana kay maluit sa tao, maras na to. Kailangan na mayo po di mong pagkuha sa imong isig ka tao. Dili ka binuangan. Ayo. Oh, dito. Ayo, ay. Bantaya, ulo ka. Ayo. Pakambyo ra kog ko ani akong 20, ma'am. Silam din yung kinahanglan. Pakambyo ra kog 20, akong 20. Ako dire kinsir naman eh, tulo ka 5. Ako natag nimo. Kaya lang sir kay ayo po sir eh. Dili basic kinahanglan ka. Dili. Sige lang sir. Kani tulo ka 5 ni. Sige lang sir. Magkuhan lang manggug ko magpa-cambio ra ko diri sa ilaha. Imong ipa-tibuok o ipa-sinsilyo? Oo, magpa-sinsilyo ko. Dara o? Opo. Gamitan lang ni. Nama ka kay gamitan. Ma'am, sige na. Masiwala kayo niya sir. Wala yun naman. Napa man. Oh, na. City na. Napit ako kay konser? Oh, na. Sige na. Sige, salamat kayo sir. Gamit mo na. Sige po. Ha? Sige po. Bantay, mahulog ka diya. Sige po. Bantay. Lalong na na diya. Opo. Lalong na na diya. Oh, bantay. Sige. Sige po. Anak ko rin nagtindog. Yan, ingon man siya nga, magpa-change daw siya 20 daw. Nya, ingko nga, naman ko rin coins. Kasi kinanglano nimo, ako lang nangihatag nimo. Nana siya, nana ako. Pero wala ni kabot 20. Kuan lang si 20 lang. So sige imong kinanglan, imuhan na lang ni. Kanang kung namay ko naman kay ka hatag di atagain na lang kay nanginanglan man siya. Huwag tayo manlilibak ng kapwa, mga kapatid. Kahit bulag, masama yun eh. Meron, pagkabulag ang tao, pinaglalaroan ng iba eh. Masama yun. Others play with those who are blind. It is evil to play with people who are physically incapacitated. Because that is part of the doctrine of God. Cursed be he that misleads the blind.
Since somebody is blind, they mislead a person. I have seen somebody before, the owner of a popular restaurant. He was a millionaire, but he was blind. The old man was going to relieve himself. The helper said, "Face here." He was made to face where there were many people. The old man was unaware that he was urinating before many people. So they are playing with blind people. That is inherently prohibited in the Old Testament. Deuteronomy 27:18. Cursed be he that makes the blind to wander out of the way. And all the people shall say, Amen. God will curse those that will make the blind to wander out of the way. We should be like Job. Job said in his book 29:15, I was eyes to the blind and feet was I to the lame. If someone is blind, for example, you saw him crossing the street, lead him. Or the lame, let us help them. And the deaf, you see, when someone is deaf, others curse them because they know they couldn't hear. Leviticus 19:14. Thou shalt not curse the deaf, nor put a stumbling block before the blind, but shall fear thy God. I am the Lord. Did you see that? Do not curse the deaf, even if he does not hear, or put a stumbling block before the blind. That is abominable to God. At yan po ang ilan sa mga bagay na ating patuloy na tinalakay sa iba't ibang Those are some of the things we continue to discuss in our sa pagkakataong ito. Tayo naman po program or ay in our pupunta social sa media. Palit, Pampanga. Kasama This natin ang time, ating mga kapatid. Kung kasama natin in ngayon ang Apalit, ilan sa kanila Pampanga, sa we have Palit some of chapter our sa ating virtual brethren audience. from the Narito Apalit naman po chapter. sa labas ang ilan sa ating mga kapatid dyan sa Apalit, Pampanga upang sama-sama tayong umabot. Some of them are outside so that together we will reach out to our fellow men. Together with them is Brother Benedict Galasan. Good evening, Kuya. Good evening to the viewers of our program. With us are brethren from the Apalit chapter. We are at the Apalit Public Market. It closes early, and there are only few buyers. We met 19 years na po niya itong ginagawa para makapaghanap buhay at maitaguyod ng kanyang pamilya. A seller of dried fish and fermented rice. She has been doing this for many years. Her children are with her and her husband also. One of them is plying routes with his tricycle. At 4 in the morning, she starts selling. She has a break at noon. She would return at 2 and then end selling at 6 p.m. Even if she wants to sell more, she's compelled to pack up because there are no more buyers. She's not the owner of what she's selling. She buys it at a price and then sells at a certain profit percentage. If she does not sell, they won't have any food to eat. Magandang gabi po. Good evening, Kuya. Kayo talaga sa Apalit, Aling Are you really Carmelita? from Apalit, Mrs. Carmelita? Opo, opo. Yung asawa ko po, taga dito po talaga. Kaya kapag My husband is really from this area. Pero Tagano ka rin ko po talaga. Where are you really from?
Ay po, Manila po. I'm from Manila. Sige po. Magkano po ang kinikita nyo sa araw-araw? How Ate much do you earn Carmelita, every magkano day? po ang inyong naiuuwi sa pagtitinda po ninyo dyan? Minsan po pang ano lang po, pambilang po ng ano, pagkain. Saan wala pa, kukulang. Pagka po matumal. Sometimes I only take home money that is enough to buy food. Sometimes it's not even enough. Para po may iuwing kita. Yan lang po ba ang tinitinda ninyo palagi? Yung isda na yan, tinapa, tsaka buro? Is that what you sell? Smoked fish and fermented rice? Opo. Yes. Opo, araw-araw po. Every day. Sige po. It's on consignment. Apalit at alam niyo naman siguro po yung ating convention center. Since you're there in Apalit, and I think you know our convention center, Facilities dyan, kagaya ng ating and you know our facilities like our diagnostic center, Pero sa gabing ito po, Aling Carmelita, you can avail of them if there's any way we could help. But this evening, since we brought food, ilan po ba kayo magkakasama sa bahay? how many are with you at home? Ano po, 4 po. 4. Kami, mga po naglipatan na po sila. Ayan, pabigyan na lang po namin kayo para pag-uwi nyo, may pagkain na kayo at kakain na lang. Pakipadala mo na lang, Brother Benedict, kung ilan sila na magkakasama, dadatnan niya. Pakidala natin ng food pack natin. Meron po kaming konting face mask dyan. Magamit nyo ding pangdagdag araw-araw para hindi na po kayo bibili. At may alcohol din po tayo dyan. At meron tayong konting grocery items para sa inyo. At may Biblia tayo dyan na kopya. Sana basahin po ninyo. Yan ang higit nating pag-asa, na tayo po ay kumilala sa kapangyarihan ng Panginoon at lagi tayong humingi ng awa, manalangin at humingi ng tulong sa Kanya. Yan, para sa inyo po yan. At mayroon na din kaming kaunting pangdagdag ninyo sa pangsaing. May isang sako po tayo ng bigas dyan para sa inyo. Saan po ba kayo nakatira? Moluha laniasi. Mijibemia nami now. Afrika nala. Dena gogo asiama la afima. Sige po, kung sakali matulungan na Colgante, yemana. uwi po ninyo, malapit lang naman pala kayo dyan sa may palengke, sa Colgante lang kayo. Sige po. Bawo majijibuo. Bigas para sa inyo din po yan at mga grocery items, pasalubong nyo sa inyong mga Molu kotokuda kama tawi onya. Ple nubu bau sunatem aina achoy na view. Ple nunana sinatem adra acho ajewo ajo tutuguma peso akpe atoyi. Alaba oha atem ajemu waro jaja gomakli. Esia anyunawa novinyon. Akpe gede kuya. Salamat po sa Diyos. Opo, alam nyo naman dyan, nandyan lang po tayo at tayo naman ituloy-tuloy po sa pag-abot sa ating mga kapwa dyan, lalo na sa paligid natin dyan sa Apalit, Pampanga. At kung meron po kami maipagsisilbi, nariyan din po ang ating... Kuala Apalit, Pampanga, afima na monwadali sinyatem awo pepedem mada. Nyatem aba miapa tak pepuama. Tu mau penulani pokpoma. Kuah na mali pini la poselama o. La apale afisia. Miewa tia la amesinya pedem la tumo. Fine ni la asio. Bi atoy Dew gal skrima. Wala nang nag-aaral. The Kamala screen as a o. Sige po, ganito baka mapakinabangan nyo din The color do jimbe yao. mga programa. Bigyan namin din kayo ng isang tablet para meron kayo pong Be uhana po nya pa program la. Nya now tablet. para sa inyo po.
Esia tawi apa nak mau pinagsisikapan sa isang maliit na paraan makarating sa inyong kabutihan ng Panginoon. Salamat po, Aling Carmelita. Pagpalain kayo ng Diyos at lamon siada nula nyela esia wonami mau na ira o yeta bau majijibocho tepasit nyele o yeta na monwa da nyatu akpada nyantila na nyatung abam yabo akpe kana mon poposia akpe gade yo akpe mau na yao akpe na mau akpe to mau na irao Nɔviŋutsu Benedict akpe na mau kuya Gblɔ be esrɔ̃a ŋutsua le lem yeta yewoa ava míaƒe dɔnɔkɔdzi ale be míate ŋu akpe ɖe wo ŋuti. Akpe na Mawu míawo kple mía nɔvi siwo le afi sia tso MCGI ƒuƒoƒe me apale papanga ŋutome eye kple nɔvi siwo katã le xexea me godo la míele dzi awɔ nu nyui subɔsubɔ ka keme ame aɖe le o MCGI tsɔ ɖe le eme eye wòkplena hã. Mawu tɔe nye kafukafu la akpe na Mawu kuya akpe na Mawu. Nasa atin pong virtual audience. Salamat po sa inyong patuloy na participation. Eye na mía nɔviawo katã siwo ne le ekadzi kpli míawo míete ŋu kpɔ gome le nenem ƒe ŋusẽ me. Bubuwo kple kafukafu katã Mawu tɔ konye. Eye ake la míele míakpem hena míaƒe Dutoƒo Xɔsemesenusɔsrɔ si nye dzoɖa ga atɔ̃ si nye ƒe dzinu asieke me le Ghana ƒe gaƒoƒenɔa míewɔ ge ŋdi ga 11 míate ŋu akpɔ MCGI cares ƒe nusɔsrɔ wɔwɔwo va se ɖe kɔsida meɖame mia alike eye mia share míaƒe MCGI channel la nenema ke míaƒe MCGI digital clinic alo ne edzi be yeaƒo ŋu kple dɔkitawo abia nya ɖe atso wo dɔlenyawo ŋutia míate ŋu awɔe faa. Esia fãe wonye ega ɖeke maxɔe mereke maxɔ naneke le asi o. Mía nɔvi siwo nye dɔkitawo siwo li kpli mía woate ŋu aƒo ŋu tso nu si me tom le la ŋuti ke le esia me la míede akpe na Mawu ake hena menukpɔkpɔ bubu si woga na mí eye na mía nɔvi siwo katã le xexea ƒe akpa vovovoawo la mina mí ayi edzi anɔ keklẽm to Mawu ƒe kpeɖeŋu kple nuɖenukpɔkpɔ me ale be míaƒe akaɖi la naklẽ eye míayi edzi anɔ dzɔdzɔenyenye si dzi míexɔ se la wɔm eye hadzidzi aɖe li si ƒo ŋu na mí be medze be wòave mí akpɔ gbeɖe o ne wònye be míetia Mawu subɔsubɔ. Hadzidzi sia ƒe tanya nye be yayra mi menye ŋutɔ mía nɔvi nyɔnuwoe nye sia adzi ha sia na mí. Enya ke esime tɔ nye ku la nye ƒe si mexɔ la esɔ vi wòasɔ kple tɔwo menya nu si mawɔ tsuevi mewɔ nu gbegblẽ mewɔ nu siwo medze o. Nakapakinig ako salita ng Diyos. At ito kake nyea mese Mawu ƒe nya eye esia dzo nunya le nu sia nu si mewɔna la me menye be wo ya ate ŋu ase sia le ɖokuiwò me. Nye hã sese la me mapipipi mese le ɖokui me mebu etɔnye abe wo ke ene menya afi ke nadze gɔme atsoe o menya nu ke na awɔ o.
ke nusi membetulah mehnya bewiat na tuio. Dotu na semampunya. Na doji de manu. Kay palad ko sa buhay ay nakilala ka. I have no regrets. May hirap man ay di alintana. Nalalaman ko na makikita ka. Laong pangarap matutupad at liligaya. Di nagsisisi ng talikuran, ginhawang alok, kapaligiran, mapanghikayat na walang taros. Ngayon'y alam kong di nagkamali ang pasyang taos na ibigin ka ng buong puso, wagas at lubos. Dadalhin ko sa walang hanggan, alaalang pinagdaanan, bawat bighati na nalampasan. Alay sa'yo, pagtatagumpay. Di nagsisisi ng talikuran, ginhawang alok, kapaligiran, mapanghikayat na walang taros. Ngayon'y alam kong di nagkamali ang pasyang taos na ibigin ka ng buong puso, wagas at lubos. Dadalhin ko sa walang hanggan, alaalang pinagdaanan, bawat bighati na nalampasan. Alay sa'yo, dadalhin ko sa walang hanggan, alaalang pinagdaanan, bawat bighati na nalampasan. Alay sa'yo, pagtatagumpay. Sa atin pong pansamantalang pagtatapos, muli kaming nag-aanyaya sa inyong lahat. Míaƒe program la nu la, míele míakpem ake hena kpe dodoɖa, ale be míate ŋu ada akpe na Mawu. Mina mía katã míado gbe ɖa. Mía Fofo si le dziƒo, ake la
Lemia apato Yesus Kristus pun koma. Akpenao. Hena mon pokonyisia simieza. Mianto miado kima. Nyekbo wo dɔmenyowɔwɔwo. Nyeto wo nya ƒe ŋusẽtɔwɔwɔ me le míaƒe agbewo me. Míenyi fe tso asiome. Eya ta ɖeɖi ne gate ŋuti o. Tso kemi ne míawɔ vodada sia yi. Na anɔ kpli mí. Esime mi ade. Akpa si wòdze na mí be míanɔ la hena wò lɔlɔ̃nuwɔwɔ la. Na ɖo ŋku ame sia ame dzi. Ame siwo dzi ɖe le wo ƒo le xexe sia me. Ɖe kuxe geɖe siwo me to wole le agbe sia me la ta. Nu sia nu si adzɔ ɖe mía dzi la, newɔ mí be wòahe mí ava gbɔwò eye míabɔbɔ ɖe wò ŋusẽ la te. Na anɔ kpli mí le ase si me míawu míaƒe dɔda asiwo nu. Ame siwo le dɔmenyo wɔm la na ayra wo. Ame siwo wɔ kpekpeɖeŋu na hiãtɔwo. Fofo, nu sia nu si le mía si la míekpli ɖe asiwo me. Akpe geɖe na wò le mía Ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔme. Amen. Ang walang hanggang pag-ibig ng ating Diyos amang nasa mga langit, ang biyaya ng pagliligtas Lolo mavo si chupu maula gole chipu. Le doyo si chumia apote Yesu Kristo bo. Pakwe bobo kula pe hadede na adu jidenya pe jiuma. Tigbe. Amen. Sabayang pinagpala ng isang binubuklod ng pag-ibig na dakila. Aral ni Kristo'y ibinabandila. Ano ako? Kristiyano tayo. Pagmamahalan natin ang patunay nito. Ang ating lahat ng katotohanan, bansang banal at lahi ng mga hinila. Ang mayang masikap sa mabubuting
Brothers, sisters, nɔviŋutsuwo, nyɔnuwo kple míanɔvi amegbetɔwo. Kɔkɔe la gblɔ nya ɖi tso ɣeyiɣivɔ siwo gbɔna la ŋuti. Eka ŋkume na mí ɖe vɔ si ava amegbetɔƒomea dzi le nuwu nukekewo me. Esime amewo la tsitre ɖe wo nɔewo ŋuti ɖe nukeklẽ te kple alesi woadi vevie be woanye ŋusẽtɔwo eye yewoaɖu xexe blibo la katã dzi. Kple ɖeléle dziŋɔwo, ɖɔtotowo siwo aɖe ame xexlẽme miliɔn ƒe agbewo ɖa le xexea me. Míedze dzesi siawo kpɔkpɔ gɔme ɖekaɖeka, baɖitsitsiwo, ŋɔdzilamewo de to ɖe mí. Vɔ ƒe akpɔsɔsɔ ate ŋu akpe le afi sia afi. Wobe amewo dzi be yewoase esia kɔme, gake womekpɔ ɖe ŋuti la o. Game la de azɔ be míaƒoƒu awɔ ɖeka, abɔbɔ mía ɖokuiwo le aʋakɔ Mawu la ŋkume. Míadze klo aƒo koko na eya ma, eya ame sisi ŋusẽ le be wòaxɔ na mí atso xexe sia ƒe viviti ŋusẽ si me kple vɔ̃ɖinyenye ƒe gbɔgbɔ si le dziƒonutowo me la si me. Mina míayɔ Mawu ŋusẽwo katã tɔ ɖe mía viwo te kple mía viwo ƒe viwo kple xexe sia me nɔla ɖe sia ɖe wo ame siwo dzi mɔkpɔkpɔ kple ɖeɖe. Ale be ŋutifafa nasu míasi le míaƒe dziwo me kple mɔkpɔkpɔ hena eyi gã la. Togbɔ be amegbetɔƒome le esia me tom azɔ hã la, nɔviŋutsuwo, nyɔnuwo kple míanɔvi amegbetɔwo na míadzra míaƒe dziwo ɖo hena edodoɖa. Sama-sama kota yang menalangin. Mina míakatã míado gbe ɖa. Mía Fofo Mawu gã ŋusẽwo katã tɔ le mía Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Míawo siwo ɖoa dzi ɖe wò dɔwɔna kɔkɔewo nu la, ake la míegawɔ ɖeka kple míaƒe dziwo eye míele wò ŋkɔ kɔkɔe la yɔm. Fofo le ɣeyiɣi sia me la, míɖe kuku na axɔ míaƒe akpedada ɖe wò lɔlɔ̃ ƒe dɔmenyonyo si ɖeɖe fia ɖe mía dometɔ ɖe sia ɖe nu la ta. Fofo, mído gbe ɖa be míɖe kuku na axɔ míaƒe akpedada nemake míaƒe gbedodoɖawo kpe ɖe mía ŋuti esia yi eye nànɔ anyi kple wò nuwɔwɔ ɖe sia ɖe. Fofo, kake me to mí le o, ahedadawo, kuxe ƒomevi vovovowo, dɔlélewo, esia la menye esi nedzi be evɔ nadzɔ ɖe mía dzi yetae esia dzɔ ɖe mía dzi o, ke boŋ ne esia aɖo ŋku edzi na mí, aho míaƒe dziwo kple míaƒe susuwo be míase gɔme be Fofo le mía si le dziƒo, Mawu si wòdze be míaɖo ŋku edzi ado gbe ɖa na, asubɔ, awɔ ɖe edzi eƒe nyawo dzi le míaƒe agbemeŋkekewo katã. Fofo, míedo gbe ɖa be ɣeyiɣi aɖewo la, míetoa nene ƒe afɔkuwo me, eya ta míeƒo kuku be megaɖe asi le mía nu o. Nublanui na mí esia yi. Ade dziƒo na ame siwo gbɔdzɔ la eye ame siwo le nu xam ɖe wo lɔlɔ̃tɔwo ƒe anyimanɔmanɔ te. Na dzidzɔkpɔkpɔwo aɖo ŋku ame siwo le kɔwo dzi, ɖo ŋku mía dometɔ ɖe sia ɖe dzi, míanɔvi amegbetɔwo
Sula agbagba bawa pada ambu bau bawa dauda acu ahadada si matuk ulala yuko ko tato pada unti bawa la banau ko cuma biu nya pajijima ofu nyetu pada alesi mon pokole mia sila na mia pejiu na alaba ya zamia pa agbenokon ke kesusiau asubo benama de kuina wo mi bemia dunu anun awonu siam simijiu e aku wo masubo o alaba mia do jesi be nanali wo je bemia wo alaba mleba ya aba aku alomia achi mia kon kula je bemia subo mausi wo mila ya ta chomia kon bo kami budada sumi ola kami sia ina ponu blangu nami ina pada nyanti kami ajujo po di wo majo wo ni chomia ko Dutoƒo Xɔsemesenusɔsrɔ míaƒe dzimaditsitsiwo katã le míaƒe dzime míeda akpe geɖe na wò fofo le mía ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔme. Amen. Ngayon tanggapin natin na pag-ibig at ang pasbasta. Azo minami ako lolo ya irao suchuhu po maula bola jipo manuba bakla doyo yo sichumi apato Yesu Kristo bo akla boko kokula pada kawo siana duji demi apa jioma bieto nya jioma tege amen. Isang bagong utos ang sa inyo'y ibinibigay ko, na kayo'y mangag-ibigan sa isa't isa, na kung paanong iniibig ko kayo,